Good morning mga moms. So on my way na to my store para mag-duty, no. So ngayon, andito tayo sa store ni Madam Donna. Taray. Anong meron? Anong kaganapan? Eto na. Oh, nilabas yung mga kagamitan, yung mga sapin and all dahil magpapatiles. Social. Para madaling linisin. Ha? Para madaling linisin. Hindi rin. Hindi rin maglinis. Wow. Ang ganda ng tiles. Wala ngang iba. Yan yung- Sana plain. Wala ngang iba. Kay Mama Sita. Iba yung size. Ayaw niya. Ni, Yung mag-ano. nung gagawa. Oo. Kasi matagal pag iba-ibang size. Ay, ito ka bibili lang. Dun sa sa hardware. Parang pang CR or pang Wala labas. ngang iba eh. Pang CR talaga. Rough. Ah. Wala kasing iba eh. Actually, daming malalaki to kay Mama. Ayun Ayaw. kaya. Iba-iba nga yung size nun. Kwakod. Di makaintindi. Ay, ito pala si Papa Bimbo. Ay, nandun. May pattern niya ba? May pattern. May pattern. Na kanang kuan. Mm. Di mani kanira oh. Ano? Dili na yung tanan. No. Ngaro. Yung asa siya, pwede tanan niya. Pareho ka na. May ano siya pala tandaan. Nagigo sila. Social. Buo. Ghostly! Ghost! Kabugat. So, magkano na ang Magkano na ang candy? 5 isa. 5 isa na. Kasi naka-tiles na. Isang buwan lang naman pagkatapos isang buwan lang. Makabawi na nung tiles. Normal na. Naglalaba ngayon sila Brenda. So 20 na yung girls. Mga ibang damit. Buti na lang talaga hindi ako nagre-red horse. Grabe yung pattern. So, ayan na. Diretso na po ako sa aming store para sa ganun makapag-duty na. Pero bago yan, meron akong dadaanan mo. Ano? Ha? Meron tayo ipapasabay si Donna. So, gano'n. Dito, ako, ang daily routine ko. So, bago magpunta sa store, dumadaan muna ako sa puwente, no? Mamaya papakita ko sa inyo yun. Ano yan? Interes. Ha? Interes. Asa? Ng ano? Ng sanla? Sa akin no. Subana? Wala. Ang laki naman ng interest. 20,000. Yan, so nandito na tayo ngayon sa Nuestra Señora del Puente sa tawag dito Lower Hasaan. Saan dito ako lagi tuwing umaga bago ako pumunta sa store ay nagtitirik ako ng kandila. Yan. Para sa kalusugan, mga personal intentions, para sa ating lahat, no? Sa mga may karamdaman, and of course para sa akin kinayang negosyo. Yan, okay na. Yung pinasabay ni Donna na sa interest ng sinanla. So ngayon naman may pupunta tayo. Siya nga pala ang aking laging suking driver, ang aking kumpare. Ayan, meron tayong pupuntahan ngayon kasi ang aking mga social climber sisters ay napaka-supportive, no, sa ating business. Special thanks and big shout out to Inday Kato, Argel TV, Maring Mar, and Batinting. Yan. Thank you so much sa inyong ibinigay sa akin para sa ating
Ma'am Shiji Eatery Store. Yan. Sino malaman kung ano yun Halika, puntahan natin. Hi! I'm back! Smile ba? Good morning! Yan, ganyan. Asan yung puan na gusto ko, ate? Yung tig to 200. Eto, yan. Ito yung upuan ng mga customer ko para bongga. Kasi elementary yung uupo. Eto. Pila? 45, pwede na 450. Ayaw. Sa karinderiya, maliit to kuya. At ito na lang. 450. Sabi ni kuya nung isang araw, pwede yung 375. Pahamak. Sige, pega kang tatlo. Yan. Thank you so much. Batingting, Melmar, Inday Katok, and Argel TV. Ayan. So, unti-unti lang natin. Tatlo, ha? Di ba? Meron na tayong additional upuan. Kasi nga yung mga staff ko, wala po silang maupuan, kawawa naman. So, pumili ako ng ganyan. Kahit paunti-unti, at least magkaroon tayo ng monoblocks. Yay! May discount pa. Thank you, kuya. Tara, Yay! Naka-video ka. Yay! The pressure. The pressure na rin si kuya. May tatlo na ako bago upuan. Dito ako madalas bumibili talaga sa... Yay! Di ba? May discount ulit 50. Salamat. Ay, hala. Thank you. Asan na? Walang tali? Sige, okay na yan. So, it's another busy day and we are really hoping na maubos na ulit yung aming mga paninda. Pero bago yan, kailangan na daw hanguin ang aming chicken. Yan. As you can see, toasted yan, ha? So, ayan na mga moms, no? Natapos na naman po ang panibagong araw natin dito sa Momshi Store and ayan, nakita nyo naman kung paano tayo tumawad sa ating mga pinamimili. Siyempre, need natin yung mga tawad-tawad pa discount para na sa ganon is makalas din tayo ng mga expenses natin. So, as of now, no, ayun na lang, parang isang order na lang natitira dito sa Atay. Sa lauya natin o yung nilaga. Mga dalawang order na lang yan. Meron pa tayong 4 na isda and adobong manok. Yan. So the rest, yung fried chicken natin naubos, yung mga gulay is naubos. No, sa dami ng mga ulam at putahe kanina. So thankful na naubos agad. So yun na nga, dahil nga naubos na yung ating mga ulam, mostly ng ating mga ulam, kailangan natin bukas ulit maghanda ng panibago dahil bukas ay kanilang intrams. So maririnig ninyo yung background ng ano natin. May mga nagpa-practice ng mga student and teachers para sa kanilang intrams bukas. So kailangan ko talagang dagdagan siguro yung iba pa namin putahe ng ulam bukas and sa mas affordable. So sa mga nagsasuggest ng mga ibang ulam at putahe na pwede namin lutuin, maraming salamat. So hindi naman po sa binabaliwala namin, pero syempre binabudget din namin, tinitingnan namin kung kikita ba kami at affordable ba para sa mga estudyante, kasi syempre minsan yung serving namin baka mamaya kakaunti, so parang hindi siya worth it, lalo lang ngayon ang tataas na po ng mga bilihin, no? So eto naman ngayon, may dumating na naman po akong parcel kanina. So this is ano ba to? Net. So all along akala ko tong isa is tarapal. Yung makapal ba para na sa ganon. Ihaharang ko kasi siya dito. Yan, dito sa unahan na parte ng store. Kasi pag mga ganitong oras medyo mainit na siya. Ayan, dyan. Tapos yung isa ay ilalatag ko sa taas para naman sa mga santol. Aba! Kasi may mga naglalaglagan pa rin po mga, lalo na yung mga nasa taas. So pag bumabagsak siya sa bubong, ang lakas. So nayuyupi yung mga ibang parte ng bubong. So hopefully magkasya siya doon sa taas para masalo.
Do pinapa-harvest ko na yung ibang bunga para magamit ko sa ibang lugar yung ating net. Net kasi siya eh. Ito oh. Nabili ko siya sa... Alam ko nakikita nyo na to or baka iba sa inyo gumagamit na nito. Para na sa ganun hindi rin po masyadong mainit. Ayan oh. Do manipis kasi siya. Ayan. Para sa lilim. Para hindi ganun kainit. Kaya naman, that's all for now mga moms. Maraming salamat sa panonood. And pagsubaybay, no? Sana po mag-comment, share, like, and subscribe na kayo sa ating YouTube channel. And comment na rin kayo sa baba kung if you have any suggestion pa. Baka mamaya hindi namin iisip or hindi namin na what you call this, nagagawa. So, we will try it, no? Maraming salamat and thank you once again for watching. This is Ma'am Shiji. God bless you all. Bye-bye.